everyone, and back on today's episode, we have a couple of boxes arrived from California at saka yung iba is from Lazada. O, diba? Lazada haul at saka Shopee pala. So, ituloy-tuloy na natin pag-unbox ngayon kasi medyo late na. Ito kahapon, hindi. Kanina to dumating, and then yung ibang mga parcel is from the other day pa. So, tinambak ko muna para meron naman tayong pag-aaksayahan para tingnan So, tara, start na tayo. So, ito, unahin muna natin itong box kasi ito yung pinakamalaki. Unahin ko to kasi excited ako na ito. Ano kaya itsura na ito sa personal, diba? Baka magulat tayo. Ano kaya itsura na ito sa personal? Ano to? Tawag dito? Pre-love. Mahilig ako sa mga pre-love items. Kasi, Purita Alba ay inyong dito. Hala! Ay, buti naman hindi na box na pala ito. Ay, ayun. Nahihirapan ang yung lingkot. Ayan. Oh my God! Ay, ito na nga, guys. Ay, oh. In fairness, ha? Ate Blessy, thank you talaga. Ang ganda ng pagkakarap. Saktong-sakto, tingnan niyo. O, diba? With bubble wrap pa yan sa loob. So, I have 3 bags here. Nabili ko siya na actually, dalawa lang yung nabili ko. Tapos yung isa is So, let's see ano ang itsura ng mga bags na ite. I'm kind of so excited. In fairness kay Ma'am Lanilin. Thank you, Ma'am Lanilin, for wrapping these bags ng mga bubble wrap na ito. Ang ganda ng niya, pagkakarap. Sealed na sealed talaga. Very protective. Medyo nahihirapan ako. Ay, ang ganda pala. Ang cute pala niya sa personal. Akala ko malaki to. Sobrang laki. Eh, hindi pala. So, ang siste, cute lang pala siya. Maganda. Ay, may pahabol si ate. May pasilid na Ay, ang ganda niya, guys. Tingnan niyo. Look. It's a DKNY. Ang ganda na. Ay, may paano si ate. Ate Blessy, thank you, ha. Ayan, diba? May palaman pa siya. Actually, Ay, mahilig ako sa lipstick. Ayan, may pangalan, Yun, Ate, thank you, te. Ay, I like it. Ang cute niya. At saka ang daming niya, tawag dito. At may price pala talaga siya. Nabili ko to siya ng sale. And brand new. May pa to siya. Ayan, may price pa siya. 128 pero nabili ko siya ng sale. So, it's a good buy anyway. Ang ganda niya. So, mamaya, we'll show you how to. Ay, ang ganda pala na ito, Pen.
Ang ganda, oh. Ang ganda. Ate, I like it. Sobrang thank you. Super duper like it. So, put it here. The other one. Naku, nagkandahulog na yung mga ano. So, we'll see the other one. O, diba? O, ang cute yung pagkakarap niya. Ay, I like it. In fairness, talaga kay ma'am, talagang ma-effort, Ganyan din naman ako, kasi ako ako ng wholesale. Ay, shout out nga pala sa Just Original Facebook page ng ate ko. She's currently living in California, at ito din, mahilig sa mga bags. Nagbebenta din ng mga bags. And ito nga, napabili ako. So, this is my first time buying this stuff from her. Ay, oh, ang ganda din. Wala, ang cute pala din ito. Ay. Ang cute, sobrang cute. Akala kong laki nito, pero ang cute pala niya. Ang ganda. Hindi. Ay, oh, may paano pa si ate. Ano naman, ang cute pala niya. Mas bet kong style na ito, guys. Pangyayamanin. Ayan, o, diba? Ayan, o. Ayan. Tinanggal ko yung kaya ganyan na siya. Pero maganda siya. Ayan, o. Diki in white din. Nabili ko ito na, hindi, to. Sale na din to. Freebies to ni ate for me. Kasi, first time ko bumili sa kanya. Ang ganda. Siyempre, wala tayong pera. Kaya, nung nagkapera na ng konti, saka pa ako bumili. Ay, ang ganda talaga niya. I like it. Papakita ko mamaya paano ito gamitin. Ang ganda. With the D.R.E. laging gamitin. Ay, ang ganda ang bongga niya. Ay, guys, ang bongga niya. Ayun. Victoria's Secret. Ay, ano pala? Ay, ang ganda ng compartment na, guys. Bagong-bago pa talaga. Brand niya po ito nabili. Ano daw to? $58. May mga price pa siya. $58. Ayan, parang ayoko gamitin. Parang ayoko gamitin. Nagamitin ko lang ito. Tumaano tayo nito. Pero ang galing niya. I like it. Sobrang ganda niya. Lakas-lakas siya. Di ba parang Chanel? So, wala tayong pabili ng Chanel. Dito muna tayo sa Victoria's Secret na save. Ay, ang ganda. Obviously, sa lahat ng nabili ng bag, mahilig ako sa mga dark like brown. Hindi, dalawang kulay lang ang gusto ko sa mga bag. Either nude, black, and brown. Yun lang talaga. Wala nang iba. So, Ate Blessy, I appreciate all the effort. I do appreciate all the effort talaga. Ulitin tayo nito. As in, effort talaga. Gusto ko to
Super, ang ganda. Satisfied ako. Diba? Kahit matagal siya dumating, pero pak na pak naman. So far, wala akong regrets sa pagbili nito kasi mura lang din naman. Mura lang din itong nabili ko kasi sa sale to. So, nung nag-ano pa yata sila black sale na mga nakaraang ano, so nabili niya to. Kaya nagpabili din ako. Umorder ako sa kanya. Actually guys, ang galing. Ang ganda ng bag. I like it. Super. Ano ba ito? Ang problema, ano kaya lalagyan ko nito? Diba? Wala akong maisip na ganito. Parang lipstick lang. Parang yaman tayo sa mga bag. Wala naman tayong yaman. Ang ganda ng mga bags na nabili ko. So far, all items are, ang ganda. Very beautiful, cute, and beautiful. I like it. Pero itong pinaka-bet ko, ayun ba? Ang lakas ko kasi siya. Tapos hindi siya, lagyan natin. Ang ganda niya. I like it. I like it very much. Ito yung may gusto ko. So, ano pa siya? Very affordable. If you want to visit her Facebook page, ano nyo lang, ang nasa screen. Hindi mo kasi sila. All items are, legit na original. May mga point, original. Tsaka ang ganda ng ganda ng pagkakataon niya. Ito, pre-love niya to. Tapos yung dalawa, puro brand new. So, hindi na masama. Hindi na masama. I like it. Super. Ito talaga yung gusto ko. Diba? Ano siya, free. Thank you ate. Thank you for this. Super beautiful bag. Pero lahat yata mas gusto ko eh. Lahat yata gusto ko. Grabe yung pawis. So next tayo sa mamaya ipapakita ko ano kung mas bagay ko na ba. So next tayo dito. Ano to tawag dito? Sa Lazada. Ito Lazada to. Ano natin. Nag-order ako ng, ay, oh, so cute! Nag-order ako ng mga socks kasi mahilig ako. Kasi nagmumotor ako, so hindi tayo pwede mag-sandals. Baka tayo makasita ng mga LTO. Hindi na tayo, huwag na tayo mag-violate ng law. So, kailangan, naka-medyas ko ng ganito. Ano ba so cute? Mahilig ako sa mga cartoon characters ng mga socks. So, I definitely like it. So, sa store na to, saan ko ba ito nabili? Ayun na! Ano ko na to? Shanghai. Akala ko sa local. Shanghai pala ito. Ganda. So ito, may nabili ako ito. Ang paganda daw. So, ito din. Parang nagulo ako sa lagay ito. So, isa na to. Try natin. So, hindi ko alam Shanghai din pala ito. Bakit ito? Ay nga pala. Ang ano na ito. Ay guys, nagbuyo ako na ito. Akala ko, ang liliit pala. Wala pa sa ano. Ay, Diyos ko, ang liit. Ito yung paggagawin ko rito. Akala ko laki nito kasi minsan, pumunta ako sa bahay ng kaibigan ko ay nakita ko yung glass na diagonal na ganito. And, maganda siya. Para siyang tawag dito, para siyang, ang elegant niya tingnan na parang, pang decorate sa wall. Tapos yung ending, ito pala yung na-order ko. Hindi pala. Ako, Diyos ko, try na talaga, no? In fairness na din kay ate dun sa mga bags ko, ayan, may previous pa na tawag dito, lipstick, tsaka ito, cleansing wipes. Thank you, Tay. Na-appreciate ko to. Ay, nakasama ko. Ito, Vera Moda. Nabili ko dito ng sale. So, mabuti ko na.
So, ito yung last but not the least. Na-open ko na din to at ang kaganda nito, ito local ko to nabili. So, from, sa Pasay City to, siguro nasa Tumol to. From Tumol. So, nag-order ako ng dalawang, sports bra, para kunyari. So, dahil nabili ko ng mura lang, ayos, pasok sa price, ang, tawag niya, Alexander Wang. O, diba? Alexander Wang daw. So, ang ganda na rin ng kulay. I like it. Pero ito, ang magkaiba pala sila guys, no? Magkumpare siguro. Ito, Alexander Wang. Ito naman, slang. Alexander Wing. Yan pala. Technical talaga, Minsan. Pero maganda na rin. Maganda yung tela niya. I like it. Pasok to sa, medyo chubby-chubby. So, may pang-workout na ako. Kunyari, Alexander Wang and Alexander Wang. Magkasin siguro. Natapos din yung dito. And that's a wrap. Tapos na tayo nag-unboxing. Tapos na din tayo nag-pictorials. And see you for my next vlog. Thank you guys for watching.